Bagamat ang club na pinuntahan niya ay isa sa pinakamarangyang club sa North Hill, pero naroon kaya ang pinakamakapangyarihang tao sa North Hill? Pinapaalala nito sa kanya ang kanyang amoy na naramdaman niya ilang minuto ang nakalipas. Parang siya nga, hindi nakapagtatakang kamukha niya ang ama ng kanyang mga anak. Nahanap na pala niya sa wakas ang ama ng kanyang mga anak pero hindi niya ipaalam sa lalaking ito ang tungkol sa mga bata ni hindi niya gustong mapalapit sa isang lalaking kasing lakas nito. Masyado siyang nakakatakot at malamang na parang langgam lang ang tingin niya sa kanya. Kung alam niya ang tungkol sa mga bata, kukunin niya itong lahat at walang ititira sa kanya. Hindi niya alam kung blessing meeting ba iyon, sa ama ng kanyang mga anak o sumpa. Umiling si Eliza na parang wala siyang maalala at gustong magsinungaling. Pero bago pa siya makapagsalita, umupo ito sa desk niya at tumawid sa kanya. Ang mga mata ay nakatutok sa kanya. Nakita din kita. Ginulong niya ang bracelet sa kanyang dalirit. Sinabing, I guess, hindi mo na ito kailangan. Hindi akin yan. Hindi pa kita nakikilala. Tanggi ni Eliza. Ang tanging gusto niya ay umalis sa lugar na yon at makalayo sa lalaki. Inihagis ng lalaki ang bracelet sa sahig at gusto niyang tapakan ito. Gamit ang kanyang sapatos pero kusang tumakbo. Si Eliza papunta sa kanya at nakiusap. Please, huwag mo sirain. Akala ko ba, sabi mo hindi sa'yo yan. Tanong niya na halos maglapat ang paa sa bracelet. Hindi niya kayang panoorin itong sirain ang nag-iisang bracelet na nagpapaalala sa kanyang ina. Regalo ito sa kanya ng kanyang ina ilang buwan bago siya namatay. Ang pagsira ng bracelet ay parang pagsira sa yumao niyang ina. Hindi niya kayang tanggapin iyon. Umamin si Aliza. Akin na yan. Please, ibalik mo yan. Ngayon nakikita ko na kung bakit lumalapit sa akin. Hinila siya nito pataas gamit ang baba at tinigpitan ng kamay sa baba niya dahilan para mapangiwi si Eliza sa sakit. Ang talino mo noon pero mas matalino ka pa pagkatapos ng anim na taon. Iniwan siya nito at pumunta sa kanyang upuan. Nakahinga ng maluwag si Eliza nang makitang tuluyan na itong naupo sa kanyang upuan. Gusto kong malaman ng lahat tungkol sa iyo, tanong niya. Inutusan niyang kanyang personal assistant na si Benji Nahanapin ang babaeng nakipagtalik sa kanya noon. Pero lahat ng pagsisikap na hanapin siya ay walang saysay. Hindi niya inaasahan ng babaeng naglakas loob na samantala sa kanya ay lalabas bilang isang empleyado sa mga kanyang opisina. Paparosahan niya ito ng matindi sa ginawa nito sa kanya anim na taon ng nakakaraan. Ako si Alisa Benavista, uh, graduate ng University of... Sinong asawa mo? Putol niya. Wala akong asawa, sagot niya. Boyfriend? Wala rin. Malamang full-time prostitute ka kung ganyan. Gusto mo lang magpalipat-lipat sa mayamang lalaki at ipagamit ang katawan mo kaysa magpakasal sa isang tao. Nakakadiri. E dineklara niya, tinapunan siya ng napakadilim na tingin. Nabigla si Eliza sa nakakainsulto nitong pagkakadescribe sa kanya. Paano niya ito ipapaliwanag sa kanya na hindi siya pakawalang babae Nagawa lang niyang sumiting dito noon dahil heartbroken siya at wala sa kanyang tamang pag-iisip. Sa totoo lang, wala pa siyang karanasan Sinong mga lalaki mula noon. Paano niya naisip na ganun siya? Bakit mo tinatanggihan ng pakipagtalik sa akin kanina lang? Ito ang gusto mo at ito ang dahilan kung bakit ka humarap sa akin, hindi ba? Tumayo siya at sumara ng pintot sinabing, Simulan na nating ulitin ang nangyari noong gabing iyon. Hubarin mo na yung damit mo. Ha? Halos ang mga mata ni Eliza. Hindi ba at prostitute ka? Bakit ka nagpapanggap? Huwag ka nga maglakas loob na sawayin ako cause I rule the entire North Hill and there is no way you can ever escape me. Papahirapan ko ang buhay mo. Tanggalin mo lahat ng damit mo. Umatra si Eliza. Hindi ako prostitute. Please, wag mo itong gawin. Hindi ako ganong klase ng babae. Pagkakamali lang yung nangyari noon. Please, kung pumatong ako sa'yo, magiging rough at hindi ka mag-enjoy. Hindi ko na ulitin, maghubad ka utos niya. Please, hindi ko sinasadyang magpakita sa iyo sorry talaga sa nangyari ng gabing iyon. Please, patawarin mo ko. Pakiusap niya. Mahabang sandaling katahimikan. Literal na maririnig ng sinumang malapit kay Alaysa sa oras na ito ang tibok ng puso niya. Malakas ang kabog nito na parang pinipiga ang puso niya. Ayaw niyang sunggaban siya ng mukhang mabangis na lalaking ito. Kung sunggaban siya nito, anong magagawa niya? Sinimulan niya ito anim na taon ng nakakalipas sa pamamagitan ng paglapit sa lalaki. Umaasa siyang magbagong isip nito. Gusto lang niyang umalis sa opisinang ito at tumakbo ng mabilis at makalayo siya mula sa kumpanyang ito. Umalis ka na. Umalis? Naisip ni Eliza na siguro hindi niya narinig ang tamang salita. Sinabi niya umalis ka? Sinabihan niya siyang umalis? Nagsimula siyang maglakad palabas nang dahan-dahan. Umaasang tamang kanyang ginagawa. Pinihit niya ang nab at bumigay ang pinto. Nang lumabas siya ng opisina, nakahinga siya ng maluwag. Ano ang dahilan kung bakit nagbagong isip ng lalaki? Kailangan niya umalis sa kumpanyang ito sa so, lalong madaling panahon. Kilala na siya ni Tutsak na nagtatanim siya ng sama ng loob sa kanya. Lumapit siya sa desk niya at nagsimulang ayusin ang mga gamit niya sa loob ng maliit niyang handbag. Umupo si Eliza at mabilis na nagsulat ng resignation letter at pumunta kaagad sa opisina ni Andrew para isumiti ito hindi na ako makakapagtrabaho dito. Sorry. Sabi niya matapos tanggapin ni Andrew ang resignation letter niya. Binasa ni Andrew ang sulat at nakita niyang resignation letter nga ito. Napangiti siya at sinabing, Hindi ba sinabi ko sa'yo na kapag hindi mo ko pagbibigyan, mabibigo kita? Sino nagsabing magre-resign siya dahil kay Andrew? Ang bobo naman ito. Paisahin mo lang ako at magiging secure ang future mo dito. Kung aalis ka, hindi ka na makakahanap ng mataas na sweldong trabaho gaya nito. Sabi ni Andrew. syempre. sinong kumpanya magbabayad ng kasing taas ng Alimans Corporation? Excuse me? Sabay nag-walk out si Eliza, pero paglabas na pagkalabas niya, nakita niya isang pamilyar na muka. Nakita niya itong kasama ni Tyron kahapon, kanyang PE. Hi, bati niya taalis na sana pero nagsalita si Benji, ang personal assistant ni Tyron. Kung aalis ka at sinubo ka mag-apply para sa ibang trabaho, walang kumpanya sa buong North Hill ang tatanggap sayo. Wala, wala kahit isa, sabi ni Benji. Ang kanyang mga salita na nagbibigay sa kanya ng kilabot. Takot na tumingin sa kanya si Eliza at nagtanong. Bakit? Anong nagawa ko Mr. Tyrone? Pangalan lang ng CEO niya ang binanggit ni Benji. Nagsorry ako sa kanya bago umalis sa opisina niya. Siya bang dahilan kung bakit hindi ako makakakuha ng trabaho kahit saan dito? Tanong niya. Oo, papaalisin ka rin niya sa tamang panahon. Pero sa ngayon, kailangan mo munang manatili dito. Pero pwede rin hindi mo siya susundin at umalis ka na lang. Sabi ni Benji at palayo. Nataranta si Alaysa. Akala ko ba ayaw na niya ako makita? Bakit gusto niya manatili siya dito? Siguri para mapanood siya at parusahan siya. Sino siya para pabulaan ng pinakamakapangyarihang tao sa North Hill? Bumalik si Alaysa sa opisina ni Andrew at sinabing, Nagbagong isip ko, hindi na ako magre-resign. Pakidisregard ng pinasa kong letter. Andrew Smirk. Alam kong babalik ka. Huwag mong isipin na papansinin ko man lang ang letter. Kawang bahala, sabi ni Alisa, at lumabas na ng kanyang opisina. Nagalit si Andrew. Bakit gano'n lang siya kausapin ng babae? Sino siya sa tingin niya? Dapat lang na umalis na siya sa building na ito dahil niloloko niya ang sarili niya kung sa tingin niya ay hahayaan siya ni Andrew na manatili doon. Lumabas si Andrew sa kanyang opisina at pumunta sa desk ni Alisa. Naglakas loob kang umupo dito. Pagkatapos mong magpasa ng resignation letter, Malakas ang boses niya tinawag nitong atensyon ng mga kasama ni Aliza. Wala pang isang segundo, lahat ng mata nasa kay Andrew at Alisa. Sabi ko naman sa'yo, pakidisregard ng resignation letter. Hindi na valid. Bakit mo ginagawang big deal? Tanong ni Alisa. Halatang ayaw niya kay Andrew. Wow, hindi ko alam kung saan galing ang lakas ng loob mo na sumagot ng ganyan sa akin. Pero mukhang hindi mo alam ang kaya kong gawin. Umalis ka na ngayon din. Valid ang resignation mo at sinisisante na kita. Deklara ni Andrew. Hindi alam ni Eliza kung hanggang saan ang kayang gawin ni Andrew sa kumpanya. Pero muling sinabihan siya ng CEO na patuloy na magtrabaho dito. Kaya sino si Andrew para tanggalin siya? Habang nag-iisip, biglang lumingon si Eliza sa paligid at nakita niya si Benji na nakatayo sa likod ni Andrew. Walang idea si Andrew na may nakatayo sa likuran niya pero napansin niya ang pagbabago ng atmosphere. Bingi ka ba? Umalis ka na! Sigaw ni Andrew sa taas ng boses niya kay Eliza. Kailan ka pa nagkaroon ng kapangyarihang magtanggal ng empleyado dito? Tanong ni Benji at napalingon naman si Andrew sa gulat. Nang makita niya si Benji, halos mapunit niya ang sarili. Umubo siya at sinabing, Sorry, pero nagpasa kasi siya ng resignation letter. Just now, tapos biglang nagbagong isip niya. Sino ba siya para gawin yon. May lakas pa siya ng loob na sagot-sagutin ako, Mr. Benji. Hindi na mabagi ba ditong ganong pag-uugali. Ang paggawa ng gulo pag sa trabaho hindi mo rin dapat ginagawa, sabi ni Benji malinaw na hindi simo-suporta kay Andrew. Sabi ng CEO na dapat ka na magtrabaho sa posisyon ni Eliza mula ngayon. Ibig sabihin ay demoted ka mula sa pagiging head ng departamentong ito. Si isang ordinaryong empleyado tulad ng iba, ang pwesto mo ngayon ay magiging pwesto ni Eliza. Siya ay napromote sa head ng department na to. Sabi ni Benjet inabot ang isang sulat kay Andrew para kumpirmahin ito. Ano? Hindi makapaniwala si Andrew. Hindi rin umaasa si Eliza pero nagustuhan niya ang twist. Ngumiti siya at sinabing, Andrew, meron akong ongoing task. Siguraduhin mong tatapusin mo ang second level bago umuwi. Otherwise, hindi mo magugustuhan ng kalalabasan. Magre-report ka rin sa opisina ko bukas ng 8am. Gusto kong i-orient mo ko sa iyong mga naunang gawain at kung paano ako magte take over mula doon. Kung dumating ka ng isang minutong lagpas ang 8am, pagmumultahin kita deklara ni Aliza at dinala ang gamit niya. Matika siyang naglakad patungo sa opisina ng head department. Biglang naging chismis ng lahat si Aliza. Lahat ay nagbubulungan at nag a ng iba't ibang bagay. Nagtatrabaho si Andrew sa CEO bilang kanyang secretary sa NN Firms. At may mga chismis na sobrang close sila. Bakit bigla siyang i ng CEO? Nakakaistorbo nga si Andrew pero alam naman ng lahat na nakatrabaho na niya ang CEO noon Siguro kaya naging matapang siyang magsalita ayon sa gusto niya pero maliban na lang kung mas mahalaga si kay kaysa kay Andrew. Imposibleng mangyaring pagbabago ng posisyon. Maganda si Aliza, siguro naakit niya si CEO pero hindi naman ganun ka-cheap ang CEO. Wala ni isa sa amin na makakatingin sa mukha niya para hindi magsalita ng pangakit sa kanya. Kung sinong babaeng magtangkang maligaw sa CEO ay naguhukay lang na sariling libingan. Masyado siyang makapangyarihan para tingnan Baka sinusubukan lang niya parusahan si Andrew walang kinalaman kay Eliza ang nangyari. Nagpatuloy ang mga chismis sa gitna ng mga empleyado ng Alimans Corporation. Nang matapos si Eliza sa trabaho, sumakay siya ng taxi pa uwi. Pero habang nasa taxi, napuno ang isip niya ng mga tanong. Pagdating niya sa bahay, masaya ang ekspresyon ng mukha niya hindi katulad kahapon. Pero mukhang malungkot ang tatlong anak niya. Mabilis siyang naglakad papunta sa kanila at nagtanong, Anong nangyari? Hello Ma, yung kapitbahay natin nakalaro lang namin kanina, bigla na lang kinuha yung bola niya. ayaw nya kami papasukin, sabi ni Zaren. Oh, nako, ibibili ko na lang kayo ng bola bukas. Ngayon cheer up na muna ha. Nandito na si Mama, sabi ni Alisa. Sabay-sabay na tuwang-tuwa ang mga bata. Maya-maya sumulpot ang mga babae at nagkumpulan sa kanilang Mama. Nagsimulang ikwento ni na Athena at Amit is sa amama nila tungkol sa napakalaming nangyari nung nasa trabaho siya. Nakinig si Eliza. Tumawa hanggang sa mapagod. Mahilig magkwento at makipagdaldalan ang mga girls maliban kay Aurora. Ang mga boys naman kung ano-anong random na bagay ang tinatanong at sinusubukang inialisan sa sagutin ng mga yon kahit na minsan ay napaka-weird. Palagi silang nakikiusyoso sa lahat na nakikita nila at nagtatanong tungkol dito at sinasagot ng mga ito. Nang sabihin niya sa kanila na gusto na niyang maghanda ng hapunan para sa kanilang manirinig siyang katok sa pinto. Iniisip ni Eliza kung sinong pwedeng kumakatok. Wala siyang inaasahang bisita at wala siyang naging kaibigan sa lugar na ito. Tumayo siya, ngayon pa patungo sa pinto. Nang buksan niya ito, nakita niya isang matangkad na babaeng nakatayo sa tabi ng pinto. Eliza! Sigaw ng babae. Kumunot ang noon ni Eliza na makilala niya kung sinong babae. Leona! Mabilis siyang pinapasok ni Eliza. Si Leona ang kaibigan ni Eliza sa university. Sa loob ng apat na taon sa universidad, pareho silang nakatira sa isang kwarto, pero nawalan sila na komunikasyon kahit na papaano pagkatapos ng graduation. Paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Tanong ni Eliza, na nakatulala pa rin sa kaligayahang muli niyang nakilala ang dating niyang kaibigan. Hindi, pumunta lang ako dito para humingi ng tawad sa ginawa ng anak ko. Hindi niya pinayagan yung mga kaibigan niya na makipaglaro sa kanya at pinagsabihan ko na siyang selfish yun, sabi niya. Teka, yun ba ang tatlong batang lalaking yun? Oo sila nga, sagot ni Eliza at kumunot ang noon niya. Oh wow, naisip ko nga na ang swerte naman ng magulang nila. May nakikita din ako magkakakambal ng mga babae naglalaro eh. Lahat sila mga anak ko. Sila ang aking mga sex tuplets, sabi ni Eliza na may matingkad ng ngiti. Aba naman, ang cute. Sabay-sabay sila. Six tuplets? Nagulat si Leon at pinagmasdan ng anim na bata na clumsily nakaupo sa sala. Ako ang mama ni Ariel. Pasensya na kahit hindi niya kayo pinayagang maglaro ng bola ha. Sinaway ko na siya. Pwede na ulit kayo maglaro bukas, okay? Tanong ni Leona at tumangon naman ang lahat ng lalaki. Nagtungo si ni Alay at Leona sa likod ng bahay at nag-usap ng matagal mula sa lahat na nangyari mula nang magtapos sila hanggang ngayon. Hindi sinabi ni Alay sa kay Leona kung sinong ama ng mga bata hindi niya kilala kung sino ang kanilang ama dahil nakipag one night stand siya sa isang random nagigulot nagresulta to sa anim na bata. Alaysa, simula nang pumunta ka dito, bahay trabaho ka lang ba? Tama, wala na talaga akong ibang mapupuntahan. Kailangan ko magsikap para makapagsimula ng mga anak ko sa pag-aaral. Sa pagtatapos ng buwan na ito at ayoko rin namang may kulang sa kanila. She answered, Paano kung lumabas tayo ngayong gabi at nagsaya sa club? Tuwi Miyerkules at Sabado, pumunta ako para magsaya. Single mother din ako, sabi ni Leona. Nako, hindi naman pwedeng matulog mag-isang mga bata sa bahay, hindi ba? Ayoko may mangyari sa kanila, sabi ni Alisa. Meron akong kapatid na kasama sa bahay. Siya pwedeng mag-alaga ng mga bata habang nasa labas tayo, sabi ni Leona. Alam ni Alisa ng kanyang buhay sa nakalipas na anim na taon ay naging boring. Kasama niya mga bata kung hindi nagtatrabaho, paano hindi siya papayag na sumamat nagsaya kasama ang dating niyang kaibigan. Sige, gawin natin yan. Sasama ako. Gusto niya rin sumamat na kisaya kay Leona. Makalipas ang ilang oras, bumbasin na Leona at Alaysa. Mula sa taxi at naglalakad sa loob ng club. Pagdating sa club, nakita niyang maraming taong sumasayaw. Kinikayat ni Leona si Alaysa. Nasumali sa sayaw pero sinabi lamang niya sa kanya na hindi siya handa at kapag handa na siya, sasali siya sa sayaw sanay na si Leona sa ganitong atmosphere dahil dalawang beses siyang pumupunta rito kada linggo para magsaya. Pero si Eliza naman, nagsasanay lang siya sa ganitong atmosphere. Nagpa siyang panoorin ang mga nagaganap doon. May maaliwalas ng ngiti sa kanyang muka habang pinapanood ang maraming taong sumasayaw habang random na tumitingin sa paligid. Sumimangot ang mukha niya nang makitang magkasamang sumasayaw si Casper at ang sekretary nito tila tapos na silang sumayaw dahilan para makalipas ang ilang minutong pagtitik sa kanila. Umalis na sila sa dancing stage pero nakakagulat na nagsimulang maglakad papunta sa kanya. Bumabalik sa kanyang alaala ang mga nangyari sa nakaraan at galit na naikuyom niya ang kanyang kamao. Sila pa rin pala, naisip ni Eliza. Hindi siya dapat umasa ng kahit na ano. Nakakagulat na mupo si Casper sa upuan sa harap niya habang si Jane naman ay tumabi sa kanya Sinandal ni Jane ang kamay niya sa balikat na sarcastic kung si Jane sa kanya habang walang pakialam ang tingin ni Casper. Nandito ka ba para pumikap na lalaki? Bobo lang ang mag-uuwi sa'yo ngayong gabi. Walang lalaki may gusto ng babaeng baog. Sarcastic na bati ni Jane. Kung alam lang ng lokang ito na may anim na siyang anak ngayon, tigilan na niyang pagtukoy sa kanya ng baog. Bored lang ba kayo o lasing? Hindi ako papatol ha. Ang kanilang presensya ay labis na ikinainis ni Eliza. Lalo na si Casper na nagtaksil sa kanya noon. Anim na taon na hindi ka pa nakaka-move on. May nararamdaman ka pa kaya sa akin? Tanong ni Casper at minisihan. Kinumpirma niya'ng walang sinsing sa daliri nito kaya alam niyang hindi ito kasal. Kasal na ako, galit na sabi ni Alisa. Anong kalokohan 'yan? natawa si Casper at Jane. Nakalimutan mo wala kang sinsing sa daliri mo, Alisa. Didn't want to live her like a loser. Kailangan niyang ipaalam kay Casper na naka-move on na siya. Nilibot niyang paningin sa paligid at nakita niya isang lalaki na naglalakad sa loob ng mall. Nakasot ito at mukhang corporate pero hindi niya maaninag ang mukha nito dahil asulang ilaw sa club. Naglakad siya papunta sa kanya tinawakan ng kamay niya. Hey hubby! Nakangiti ito sa kanya habang bumaba ang tingin na lalaki sa kamay niya na nakahawak sa kamay niya. Gusto niya itong hawakan sa leg at ihagi sa pader na galit pero bigla niya nakita isang lalaki at babae na naglalakad papalapit sa kanila sila Casper at Jane. Tumawa si Casper. Habi mo to, nagbibiro ka ba? Ngumisi din si Jane at ilang segundo lang ay sobrang siksikan ng lugar. Masyado sikat ng lalaking lalaking hawak ni Alisa. Sorry, nalita ko sir. Sumulpot si Benji at nang makita niyang hawak ni Alisa ang kamay ng amo, napakunot ang noon niya at alam na nagpakamatay lang si Alisa. Pwedeng nakatayo siya pero ilang segundo na lang ang natitira para mabuhay siya. Sinong nangahas na hawakan si Mr. Tyrone? Gusto niyang sigawan si Eliza na bawiin kaagad ng kamay sa kamay ni Tyron, pero sinanyasan siya ni Tyron na tumahimik. Mr. Tyron, ako nga palang first daughter ng Gonza family. Hindi mo naman asawa itong babaeng ito, hindi ba? Sinungaling kasi siya eh. Diyan siya magaling. Tanong ni Jane kay Tyron. Handang kutyain si Eliza sa harap ng karamihan. Narinig ni Eliza na nakatayo sa tabi ni Tyron ang pangalan na tinatawag sa kanya at kumunot ang noo sa gulat. Narinig niya lang ba si Tyron, yung CEO? ang pinakamakapangyarihang tao sa North Hill. Sa gitna ng lahat ng lalaki sa club, siya ang pinuntahan niya bilang fake hubby. May sumpa na ba talaga siya? Ngayon ay tila papatay na siya ni Tyron sa pagkakataong ito. Agad siyang pinagpawisan at numapagtanto niyang nakahawak ang kamay niya sa kamay ni Tyron. Ay dahan-dahan siyang bumitaw at gusto nang tumakbo palayo. Pero mahigpit na hinawakan ni Tyron ang mga braso niya at hinila siya kasama nito nang walang sinasabi. Ang mga bodyguard hindi karaniwang sinusundan si Tyrone sa loob ng club. Palagi silang nananatili sa labas ng club para hindi takutin ng ibang taong nagsasaya sa club. Hindi nagtagaling nasa loob ng na kwarto si Tyrone at Eliza. Mabilis na nagmamakaawa si Eliza. Please, please. Bago pa siya makapagsalita, sinandal niya ito sa dingding at nilaman ng labi ng isang halik. Sinubukan niyang lumaban, ngunit napakatamis ng labi nito. Hindi niya alam kung kailan pumikit ang mga mata niya saka nagsimulang tumugon ng halik. Iminulat ni Alay sa mga mata niya nang biglang naisip niya kung sinong hinahalikan niya. Binawi nitong labi niya sa labi niya at kinaladkad siya sa kama, saka tinulak sa kama. Hindi nagtangka si Alaysa na magsalita. Siya kasi ang may kasalanan sa pagtawag niya ng habi, Pinahiga siya nito at hinawakan ang baba nito. Kitang-kitang pagnanasa sa mga mata nito at ni Alaysa ang umbuksa kanyang pantalon pero hindi siya naglakas loob na magsalita. Habi ha? Tanong niya bigla tumiling si Alaysa. Sinubukan niya magsalita. Hindi ko alam na ikaw yan. Nilagay niyang gitnang daliri sa bibig niya not giving her a chance to speak. At ang mga palad nito ay dumampi sa kanyang leeg. Namula mga mata ni Eliza at halos mamatay na siya. Hirap siyang humingat nang halos mawala na siya ng buhay. Hinila niya palayo ng kama si Tyrone. Bumagsak na mga luha mula sa kanyang mapupulang mata. Napanok siya ng ilang beses sabang hinahabol ng kanyang hininga. Lumapit si Tyrone at tinila siya pataas. Bahagya siyang kinaladkad patungo sa kanyang sarili. Ang kamay nito'y pumulupot sa kanyang bewang. Idiniin siya sa kanyang katawan. Ano bang gusto mo sa akin, babae? Dahil ang tanging bagay na maaayalo ko sa iyo ay aking sandata. Gusto mo bang mangyari ulit sa atin ang ginawa natin noon? Tanong niya habang nakapikit si Eliza sa takot. Masyadong delikado ang paraan nito at pakiramdam niya ay eh, lalamunin siya nito ng buhay. Magsalita ka. Marie hinihini. hinihingi na napatras siya pero hindi siya makagalaw dahil idiniin siya nito sa katawan niya. Hindi ko. Ha? Ang lakas ng loob mong magsinoalig. Hinawakan niyang buhok niya tinilay to pababa kaya napangat siya ng ulot na pangiwi sa sakit. Kinatanong kita, ilang beses mo bang pinagnanasahan na nasa loob mo ko ulit? Hindi ako nagsisinungaling, hindi ko'y naiisip please. Bago pa siya makapagsalita, tinalikuran na siya nito pero dininang katawan nito sa kanya. Pinasok niyang daliri sa loob ng bibig ni Alay sa halos mabulunan ulit siya. Nagulat ito sa sumunod na sinabi ni Tyron. Sipsipin mo o mabubulunan ka hanggang mamatay. Walang nagawa si Alaysa kung hindi ang sundin si Tyron. Dapat magaling ka dito, hindi ba? Kinarap niya ito sa sarili at nagutos. Lumuhod ka. Lumuhod? Anong gusto niyang gawin niya? Wala na siyang oras para mag-isip. Masyadong malakas ang aura nito. Kaya napaluhod si Alaisa. Ibaba mong zipper at ipasok mo sa bibig mo. Utos niya't mabilis nang nagsalita. Please, hindi ako ganong klasing babae. Seryoso, hindi ko alam na ikaw pala yan. Please let me go. Hindi ba itong gusto mo? Hindi ka lang magaling magsinungaling. Magaling ka rin magpanggap. Sinijus mo ba ako para marasa mo ulit ang makipagtalik akin? Tandaan mo, hindi akong lumapit sa'yo. Ikaw ang lumapit sa akin. Gusto mo pa, hindi ba? Sige, gawin mo gaya lang ng lagi mong nai-imagine. Please, wag please. Pakiusapan pa ni Eliza. Kahit na alam niya, ang pagsusumamo sa sandaling ito ay masyadong mapangani pero kung pumayag siya na gawin ito, kumpirmahin niya ang kanyang maling pangako sa sa kanya. She was never that type of woman, a slut, a prostitute that wasn't her. Nagring ang phone niya ng mga sandaling iyon Nabaling ang atensyon niya kay Eliza na nakaluhod sa harapan niya at napatingin sa phone na nagre-ring. Tumingin ulit si Tyrone kay Eliza sa saka lumapit sa phone niya. Pinulot niya ito at nang makita kung sinong caller ID. Umupo siya at sinagot to. Hello anak, boses ng isang matandang babae. Ayaw niya makipag-usap sa kanyang ina habang may ibang tao. Labas. Pahayag niya at mabilis na tumayo si Eliza. Naligtas siya ng kung sino mang tumawag. Mabilis siyang lumabas. Siya ay naging sobrang emotional na destabilized na hindi siya pwedeng manatili ng isa pang minuto sa club. Agad siyang hinanap ni Leona at sinabi sa kanya na hindi na siya pwedeng manatili dito at gusto na umuwe. umuwi. Sinubukan siyang kumbinsihin ni Leona pero nang makita siyang desidido na siyang umalis ay pumayag siya sumama sa kanya pa uwi. Bagamat gusto ni Leona na magtagal pa sana, kinailangan niyang bitawan yon at sundan si Eliza sa pag-uwi. Siya ang nag kay Eliza ang pumunta rito. Paano niya ito hayang umuwi mag-isa? Umuwi ang dalawang babae sakay ng taxi. Samantalang si Tyron ay kausap si Mrs. Aliman, ang kanyang ina sa telepono. Kamusta mom? Tanong niya. Kahit na may malinaw siyang hula kung bakit pwedeng tawagan siya ng kanyang ina sa isang oras na ganito. Tyron, matutupad mo bang pangako mo sa akin? Alam mo siyam na buwan na lang ang natitira para mabuhay ako. Pero hindi ka pa nag ng asawa. Sabi ni Mrs. Aliman, napabuntong hininga siya. Alam na niyang walang ibang masabi ang kanyang ina maliban doon. Hindi siya nagsasawang sabihin sa kanya na iuwi niya ang isang babae bilang kanyang asawa. Pero paano yun mangyayari? Kahit na nag-iisang babaeng minahal niya ng gusto ay patay na. He was not willing to attach himself with any woman. Not after what he found out about his late wife. The only woman he ever loved. Nangako lang siya sa kanyang inang magpapakasal sa ibang babae kapag ito ay nasa higaan ng may sakit. Nagkaroon ng cancer sa chance ni si Mrs. Aliman at ayon sa doktor, mamamatay siya sa loob ng siyam na buwan. Pero ang gusto lang niya ay mapangasawa muli ang kanyang anak sa ibang babae. Hanggang kailan magluluksa ang kanyang anak sa isang patay na babae para hindi malagay sa gulong kanyang may sakit na ina. Sinabi niya, Mag-uwi ako ng isa sa lalong madaling panahon. Hindi na ako naniniwala. Palagi mo sinasabi na malapit na. Kung hindi ka magdadala ng isa sa bahay, bago huling araw ng linggong ito, hindi ako magiging maayos at lalala ang sakit ko maliban na lamang kung papakasalan mo ang babaeng pinakilala ko sa iyo, sabi ni Mrs. Aliman. Ma'am, tawag niya. That's final. Bye. Ingatan mo sarili mo. Sabi ng babae at ibinaba ang tawag. Nang kinaumagahan, pinagpatuloy ni Eliza ang trabaho at isang minuto lang bago mag 8am. si Andrew kay Eliza. Galit at nakamamatay na tingin sa kanyang muka. Kahapon lang si Andrew ang boss, ngayon si Eliza na. Desidido na siya na ibaba siya sa kumpanyang ito. Maupo ka, menuestra ni Alay ang upuan sa harap niya. Napangiti si Andrew tinilang upuan patras ng halos. Saka umupo dito, sinimulan niyang i-orient si Alaysa tungkol sa trabaho na may mali siya. Hindi na pinansin ni Alaysa ang mga sama ng loob nito sa kanya, mas nakatutok siya sa mga sinasabi nito. Nang matapos at nabanggit na ni Alaysa ang lahat ng mahalagang punto, sinabi niya na, Pwede kang umalis, salamat, Lumawak ang masasamang ngiti ni Andrew. Ang dami niyang gustong sabihin pero pinili na lang na manahimik. Tumayo siya at padabog na lumabas. Nagseryoso si Alisa sa trabaho. Makalipas ang ilang minuto, tumunog ang telepono ng opisina ni Alyssa. at nakitang tawag mula sa kanya ni Benji. Personal assistant ni Tyron. Sinagot niya ang tawag. Bago pa man siya makapagsalita, nagsalita si Benji. Ikaw ang magre-report daily activity ng iyong department ng direkta sa CEO. Okay, pwede mo bang ipadala sa akin ang email niya para ma-forward ko please? Tanong ni Alaysa. Ano kaya gagawin ni Tyron ngayong minamadali na siya ng kanyang inang makahanap ng babaeng papakasalan? Ano kayang mangyayari pa sa buhay ni Eliza kasama ang boss niya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.